Yes, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, please subscribe and hit the notification bell for more videos. Forklift diesel engine guys. So yan, may problema tayo sa control valve unit. So sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-replace ng mga repair kit. So una sa lahat guys, tatanggalin natin yung mga cover. Pagbaklas natin guys, so nakita natin agad ng damage parts, no? So makikita natin yung o-ring na talagang may tama na.
So, ito naman yung tatlong rod. Tapos yung elbow, tsaka yung mga spring. Yan po, lahat ng parte po ng control valve unit. So, kailangan din natin na malinisan yung buong control valve unit, no? After tayo mag-install ng repair kit. So, ito nga pala guys, ito yung micro switch. Yan, micro switch po yan. Yan, may pindutan, may push button siya maliit. Yan. So, switch lang po yan para masuplayan tong mga solenoid dito, solenoid. Ito yung solenoid guys. Ito yung nag-close and open sa hydraulic system. So, medyo electrical na siya or electronics na. So, yan, ito yung nasa control valve. So pag ito masira, walang function po yung hydraulic system. Ito, pag masira yan, actually may sira na nito yung isang unit. Ginawa ko yung naglagay tayo ng switch, ibang switch ginamit natin, manual switch na lang.